Magandang araw po sa inyong lahat, lalo na po sa ating narrator. Nais ko sanang ibahagi sa inyo ang aking naging karanasan noong isang araw na padaan ako sa lugar ng mga aswang. Buntis ako noon sa aming panganay na anak. Nung araw na yun ay naglalakad ako mag-isa patungo sa palengke. Subalit naligaw ako sa aking dinadaanan. Nanibago lang ako noon dahil matagal na akong hindi nakapunta sa palengke. Dahil ang tanging asawa ko lang ang mamimili para sa aming pangangailangan sa araw-araw. Hindi pa uso ang mga sasakyan noon. Kung kaya't meron kaming pupuntahan ay nilalakad lang namin ito. Lalo na papunta sa lungsod o sa palengke. Marami kaming madadaanan na liblib na baryo bago pa kami makarating sa lugar na iyon. Bago ko po simulan ang kwento, ay itago niyo na lamang ako sa pangalang Bibang. Matagal na itong nangyari, subalit narinig ko sa inyong channel tungkol sa mga kababalaghan. Kung kaya't nais ko na lang itong ibahagi ang aking karanasan tungkol sa mga aswang. Araw yun ng Biyernes at nasa trabaho ang aking asawa. Hindi ko ipinalam sa kanya na umalis ako ng araw na iyon. Dahil sigurado ako na hindi ito papayag. Mga bandang 2:00 ng hapon ay kakatapos ko lang sa mga gawaing bahay. Nagpapahinga lang ako saglit at saka umalis ng bahay. Nagdamit ako ng itim para hindi masyadong halata ang aking tiyan. Ito kasi ang tinuro ng aking mga magulang. At nagdala na rin ako ng bawang. Nagbabasakali lang para sa aming proteksyon. Binilisan ko ang aking paglalakad noon para hindi ako maabutan ng dilim sa daan. Dahil malayo-layo pa ang aking lalakarin. Habang naglalakad ako misilina, ay nakaramdam ako ng kilabot. Kahit may araw pa, nung mga oras na yun. Lalo na nung dumaan ako sa mga malalaking puno. Tila ba bigla na lang nagdilim ang aking paningin. Natatakot ako noon, Misilina, at napahawak ako sa aking tiyan. Ngunit pinagpatuloy ko pa rin ang aking paglalakad. At noong pagkalampas ko sa mga puno na iyon, ay tila ba bigla na lang nag-iba ang aking direksyon. Hindi ko malaman kung ano ang dahilan. Teka lang, anong lugar to? Parang hindi pa ako nakadaan dito ah. Naalala ko noon, nung hindi pa ako buntis, ay hindi naman ganito yung daan. Parang naliligaw ata ako. Siguro baka nanibago lang ako. Ilang buwan na rin kasi akong hindi napadaan dito eh. Wika ko pa noon sa aking sarili. Habang binabaybay ko ang daan, ay meron akong nakasalubong na isang matanda. O iha, anong ginagawa mo rito? Delikado pa naman sa lugar na ito. Saan ka ba pupunta? Wala ka bang kasama? Tanong pa noon ng matandang lalaki. Mabibilhin lang po ako sa palengke, tay. Nasa trabaho pa kasi yung asawa ko. Sagot ko pa noon sa matanda. Ganun ba? Mas mabuti samahan mo muna ako. Iuwi ko lang to sa bahay ang mga dala ko. Pagkatapos, ay sasamahan kita sa palengke. Wika pa ng matandang lalaki sa akin. Naku, wag na po, tay. Kaya ko na po yung sarili ko. Mauuna na po ako sa inyo, tay. Maraming salamat po. Wika ko pa nun sa matanda na hindi naman ito sumagot. Kung kaya't agad ko itong liningon. Ining, tulungan mo ko. Dalhin mo ako sa bahay ko. Kailangan kong kunin yung gamot ko. Tulungan mo ako, Ining. Bakit po? Ano pong nangyari sa inyo, tay? Bigla na lang sumama yung pakiramdam ko, iha. Kailangan mo kong dalhin sa bahay ko para mainom ko yung gamot ko.
Wika pa ng matanda na nagmamakaawa. Kaya't sinamahan ko siya sa kanyang bahay. At habang inalalayan ko ito, ay nakikita ko siya na panay ang pag-amoy niya sa hangin. Na para bang meron siyang naaamoy na sobrang mabango. Dahil nakita ko sa kanyang mukha na parang natutuwa ito. Ang bango talaga. At ang sariwa. Ano po yun, Tay? Anong mabango? Wala naman po akong naaamoy. Nauutal kong tanong sa matandang lalaki. Natigilan ang matanda at hindi ito nakasagot agad. Wala lang, iha. Mabango ka kasi. Noong mga oras na yun, ay nagtataka na ako sa matanda. Na para bang naiilang siya sa akin. Dahil sa tuwing titigan ko siya, ay lumingon naman ito. Makalipas lang ang ilang minuto, ay nakarating na kami sa kanyang bahay. At noong pagbukas ng matanda sa pinto, ay bumungad sa akin ang mabahong amoy. Na para bang merong patay na hayop na matagal nang hindi nalilibing. Dahil hindi ko kinaya ang amoy nito, ay nagpaiwan ako sa labas ng bahay. At habang nakaupo ako sa labas, ay nakita ko sa may bintana ang matanda na merong nilalagay sa kanyang likuran. Noong una ay inakala ko lang na baka iyon ang sinasabi niyang gamot. Ngunit makalipas ang ilang sandali, ay naririnig ko na merong kumalabog sa loob ng bahay. Kaya't dali-dali ko itong tinignan dahil baka napano na ang matanda. Subalit nung pagpasok ko, ay bumungad sa akin ang isang nilalang. Mapupula ang kanyang mga mata at mabalahibo ang kanyang katawan at walang tigil ito sa kanyang paglalaway. Kaya't dahil doon, ay agad akong napasigaw. Aswang ka! Aswang, tulong! May aswang! Paulit-ulit ko nung sigaw. Nagbabaka sakali na merong makarinig sa akin. Subalit palapit ng palapit sa akin ang nilalang. Kaya't agad akong napaatras. At naalala ko na meron pala akong dalang bawang. Kaya't dali-dali ko itong kinuha sa aking bulsa. Sige, lumapit ka sa akin. Akala mo lang wala akong panlaban sa'yo. Nang matapos ko iyong wikain, ay mas lalong lumakas ang kanyang pag-angil. Dali-dali kong sinaboy sa kanya ang mga durog na bawang at saka pumalipas ako ng takbo. Kahit nahihirapan ako, subalit hindi ako tumigil. Aswang pala ang matanda na iyon. Kailangan kong magtago para hindi niya ako makita. Dali-dali akong naghanap ng mapagtaguan. Nagtago ako sa likuran ng malaking puno at hindi ako lumabas hanggang hindi nakalayo ang nilalang. At maya-maya pa ay meron akong nakitang malaking ibon. Nagpalingon-lingon ito sa paligid na para bang merong hinahanap. Naisip ko noon na baka iyon ang matanda at nagpalitan niyo lang ito bilang ibon, kaya't hindi ako lumabas sa aking pinagtaguan. At maya-maya pa ay bigla itong lumipad papalayo sa aking tinataguan. Kaya't nagmamasid ako sa paligid at saka lumabas sa aking pinagtaguan. Binilisan ko ang aking mga lakad noon pabalik sa aming bahay. Buti na lang ay hindi kami nasaktan dahil kung nagkataon ay hindi ko mapatawad ang aking sarili. Sa susunod ay hindi na ako lumabas ng bahay, lalo na pag wala akong kasama. Nung araw na yun ay nakauwi naman ako ng ligtas sa bahay. At tamang-tama dahil nakauwi na ang aking asawa. Sinabihan niya ako na huwag ko na iyong ulitin pa. Simula mangyari yun ay hindi na ako umalis ng bahay hanggang sa isinilang ko ang aming unang anak.
naging maayos naman ang lahat at hindi ko na naririnig pa tungkol sa aswang na iyon. At hanggang dito na lang po ang aking kwento. Lubos na gumagalang, Bebang.